Mm. Diba? Magluto tayo ng breakfast guys, kahit tulog pas mister kasi nag-defrost ako kahapon ng bacon at alam nyo na kapag mag-defrost ako kailangan ko siyang lutuin kasi baka masira ba, so yun siya at dahil tapulan ta maglutog bacon na alam nyo na arrange, so ang ginawa ko is ganito, scrambled bacon ang ginawa ko kasi ito talaga yung pinaka mas easy sa akin, no? Hindi ako mahirapan kasi kapag i-arrange ko guys, ako yung talagang nahirapan as in. At si Mister walang alam kasi natutulog siya at wala din akong pakialam kung kakain siya or hindi. Pero alam ko talagang kakain yun siya kapag may bacon. So nilulutuan ko na siya ng itlog dito din. Kasi kung ayaw niya, edi mamaya kung gusto niya, o di ba? Kasi sabi niya sa akin ayaw talaga niya ng breakfast. Pero buti na lang kinain yung niluto ko kasi kung hindi, edi babaunin niya. O di ba, simple, walang problema. Yun lang naman, magluto lang naman ako, hindi naman marami din kapag itlog. Kasi hindi din ako masyadong maitlog ba sa umaga. May trabaho pala si Tami mamaya, no? So buti na lang yung trabaho niya is hindi masyadong maaga. Kasi ang daming nagtatanong kung bakit si Mr. maagang umalis. Kasi guys, pang ilang beses ko na nasabi na malayo ang drive niya. So kaya yun, maaga talaga para na makahanap siya ng parking. Kasi kung hindi nyo alam, ang Manhattan is talagang pahirapan. So kaya yun, maaga siya, wala po siyang ibang wife, no? Oh, so kung may ibang wife, okay lang yan. Basta kayo mag-share na lang kami. Charot, share, ano yan? Pwedeng i-share. But anyway, yung oil ng bacon, guys, hindi ko na siya tinapon. Yun na yung ginamit ko pang fry ng ating egg, no? At nakalimutan kong mag-cut ng onion. At nilagay ko na lahat. Dalawang lutuan pala ito, guys. Kasi sa akin at sa kanya. Magkaiba kasi yung gusto namin sa itlog. Siya gusto niyang merong cheese, ako naman wala. Update pala tayo sa pusa. So ito yun siya, no. At nilabas ko siya sa aming tub. Kasi nilagay ko siya sa tub, no. Yung bago pa lang talaga siyang dating dito. But anyway, so yun, binilhan siya ng damit ni Mister. At alam nyo ba, yung pusa namin na si Habs na pinakamamahal namin, sobrang nosy guys. Nakita niya ito guys. Nalaman niya na mayroong pusa dito sa bahay. So kaya yun, nakisyoso siya. Tignan nyo yan guys siya mamaya. Nang lumili guys. So tumitingin siya sa pintuan. Sabi niya, ano tong dinala ninyo dito? Alien. Ano yan? Bakit may damit at ako wala? Diba? Ang mukha ni Habs hindi talaga masaya guys. So nakikita po ninyo yan, no? Naging talagang alam niya na merong another baby dito sa bahay. Hindi na yun siya yung baby. But anyway, inano namin siya ni Tami na ikaw lang pinaka-special na baby sa buong buhay namin. So yun, pero hindi pa rin siya masaya. And hopefully, kapag magtagal, di get along, no? Kasi ang hirap na pag magkaawayan sila. Magluto tayo ng steak. Binilhan ako ni Tami kahapon ng steak. So, kahit sabi ko, bakit bumili ka pa na ang dami-dami doon? Sabi niya, I know you're always like steak. So what, ano yung meron sa baba? So hindi natin yun kakainin. So ganito po tayo. Huwag na nating hugasan. Para makontrol natin yung salt. Diba? Ang ganda. Ang ganda, guys. Diba? Oh, yay. Gutom ako. Wala akong kumain ako kanina pero bread dalawa lang. Alam nyo na. So, yun siya. Para naman juicy. So, lagyan natin ulit. Ang sarap ng arugula at saka steak talaga. Sarap. Kain. Sarap. Sarap talaga niya guys, Paris. Sensya na kayo guys. And then, onion.
Ang daming nagtatanong ano daw ang gamit ko na cheese sa ang salad. Mozzarella. Kung ayaw niyo ng mozzarella, pwede niyo magbagnos og ano, yung isang cheese na parmesan, masarap din yun. Mm. For sure may magsasabi, mauubos mo yan, Marian? Hindi po. Mm. Mm. Sarap ng taba.